Mga pamahiin, engkanto, aswang, at iba pa. Pinag-isa ko na lang yung title kasi halo-halo na experiences dito sa Bicol yung isi-share ko sa inyo. Putol-putol nga lang para may thrill. Pawang katotohanan lamang. Simulan natin sa kwento nung aking pinsan na itago natin sa pangalang G. Sa aming magpipinsan, siya talaga ang pinakamaganda. Maputi, mahabang pilik mata, napaka-itim at mahabang buhok. Siya din ang tipo ng bata na sobrang masaya at palaging nakatawa. Ngunit lahat yun nagbago nung 13 years old kami. Since every summer, pumupunta kami sa kanila para magbakasyon. Medyo bundok kasi yung tirahan nila. Isang compound yun kasama si na Lola. Mga hapon nun, siguro around 3 to 4pm nung naglalaro kami sa may forest sa likod ng bahay. Tagu-taguan yun. Ako pa nga yung taya nun eh. Nahanap ko na lahat ng pinsan ko. Bali, pito kaming naglalaro pero si G, di namin mahanap. Since medyo malaki yung lugar namin, nagpatulong kami kila Tito, pati sa mga kapitbahay. Pero wala pa rin. Naalala ko, malapit ng mag 8pm noon, nung sinesermonan pa kami ni Lola sa sala kasi nga hindi pa rin nahanap si G. Habang nagiiyakan kaming magpipinsan, bigla na lang lumabas si G. Galing siya sa kwarto noon habang tawa ng tawa. Which is impossible naman. Kasi wala siya dun kanina. Sabi niya, "Ang hihina niyo naman, hindi niyo ako nahanap sa pinagtataguan ko. Kita ko nga kayo naghahanap sa akin eh." Tama nga si Lucas. Maganda yung taguan na tinuro niya. So nagulat kaming lahat. Kasi halos lahat ng sulok, hinanap namin siya pero wala talaga. Simula nung araw na yun, may nagbago kay G. Every time naglalaro kami, bigla na lang siyang matutulala at hindi gagalaw for... Simula nung araw na yun, may nagbago kay G. Every time na naglalaro kami, bigla na lang siyang matutulala at hindi gagalaw ng mga ilang oras. Minsan, may kinakausap siya. Tinry naman namin siyang ipagamot kung saan-saan, sa doctors, sa faith healers. Pero sabi nila, okay lang naman daw siya. Wala silang nakikitang mali. Then, isang gabi, sabi niya sa isa naming pinsan, "Tin, bukas, wala na ako dito. May vacation ako. Kasama yung best friend ko, pero... huwag niyong sasabihin kina mama. Sandali lang naman kami." Tinanong namin siya kung saan siya pupunta pero di na siya nagsalita nun. Tapos natulog na. Hiniyaan na lang namin. Tapos nung madaling araw na, siguro mga 1 AM yun, nagising ako bigla. Kasi parang may nagbubulungan sa labas ng bintana. Tapos medyo maingay na parang may mga kabayo. Rinig na rinig. Kasi yung bintana sa labas nun ay balkonahin namin. Wood yung sahig. Ginising ko si Tin. Pareho naman kaming mababaw ang tulog. Sabay pa kami nang sumilip sa bintana. Pero wala namang tao or kahit aso man lang. Natulog na lang ulit kami. Kinabukasan, medyo late na kami nagising. Pero nagtaka kami kasi si G tulog na tulog pa. Eh usually siya yung naunang magising sa amin. Tapos sabi niya may pupuntahan siya. So ginising na namin siya. Pero di siya nagigising. Nataranta na kami nun. Para na lang siyang lantang gulay na nakahiga dun. Parang walang buhay. Sigaw lang kami ng sigaw. Hanggang dumating ang parents niya
and sila Lola. After nila i-check, may pulso pa naman daw at humihinga pa. So, unang ginawa nila ay dinala siya sa faith healer. Tapos yung faith healer na yun, ang style niya sa paggagamot is yung parang sinasapian siya ng kung ano-anong engkanto. Tapos, doon, gagamutin niya. Naalala ko pa, unang pagkakita pa lang niya sa pinsan ko, ang sabi niya, mahihirapan tayong bawiin yan. Nung nag-start na siyang manggamot, dinasalan niya yung pinsan ko. Sobrang lumanay ng boses niya. Tapos may kausap siya. Ito yung sabi niya, maawa ka naman, bata lang yan. May mga sinasabi pa siya kaso di ko na matandaan. Since nasa side ako nung pinsan ko nakaupo, hawak ko yung kamay niya tapos uminom ako ng tubig since sobrang nerbiyosa talaga ako. Tapos hindi na ako makahinga, putya. Bigla na lang tumayo yung albularyo at sumigaw. Sobrang deep nung boses with matching sound ng horse yung sa bibig, diba? Sino pa sasama? Ikaw? Sasama ka din? Sabay turo sa akin at hawak sa balikat ko. Tapos sa sobrang taranta ko nun, nasaboy ko sa kanya yung iniinom kong tubig. Tapos bigla na lang bumalik yung albularyo. Tapos yun, diretso bangon yung pinsan ko. Nagulat kaming lahat. Siguro mga 3 or 4 days din yung pinsan ko na hindi nagsalita. Sunday, magsisimba kaming lahat sa chapel. Tapos nung malapit na kami sa may chapel, bigla na lang nagtatakbo si G. Sigaw ng sigaw. English pa nga yung language niya eh. Hindi naman siya magaling sa English. Get away from me, useless God creatures. Yan lang yung natatandaan kong paulit-ulit niyang sinisigaw. After nung incident na yun, everyday, mas lumala ang situation niya. Nafe-feel din namin na mas lumalakas yung mga nasa palibot namin na gumagawa nun sa kanya. Yung makinis niyang balat, nagkakasugat-sugat na. Nag-start na din maglagas yung maganda niyang buhok. Every night nun, nagpe-pray kami kay God na huwag siya nga hayaang mawala. Every night, umiiyak kami kasi naririnig namin si tita na magmamakaawa na siya. Alam mo yun, yung siya na lang yung kunin at hayaan na yung anak niya. Every night din, nagpaparamdam sila sa amin. Dati, mga tunog ng kabayo lang yung naririnig namin. Ngayon, sobrang lakas ng amoy usok. Wala namang nagsisigarilyo dun sa compound. Kasi kahit yung mga pinsan kong lalaki, hindi naman nagpapakita kila Lola na nagsisigarilyo eh. May mga times na si G magigising at bubuksan yung bintana. Para siyang nakikipag-usap pero hindi namin naiintindihan yung mga sinasabi niya. Sa araw-araw na nagdadaan, palala ng palala ang sitwasyon ni G. Madalas na din siyang nawawala ng malay. Halos lahat ng pwedeng puntahang faith healers nun, pinuntahan na namin. Maging sa mga doktor, pinapa-check up namin siya pero wala silang makitang mali sa kanya. Hanggang isang gabi, bigla na lang parang bumalik yung dating G namin. Gumising na lang siya nang umiiyak. Tinawag niya kaming lahat sa sala. Sabi niya, hindi ko pa kayo iiwan. Tumanggi ako. Pumayag sila. Sa ngayon, hindi ko pa kayo iiwan. Tuwang-tuwa kami nun. Bumalik na sa normal ang lahat. Hanggang sa need na namin nung umuwi. Kasi matatapos ng summer. Naging constant ang communication namin ni G at maging sila tita. Nagsusulat pa ako ng mga letter nun. Hindi pa kasi uso yung CP, tsaka wala pang FB. Hindi muna nun nag-aral si G kasi nga may mga times na bigla na lang siyang nanghihina. One time, nakatanggap ako ng letter galing kay G. Dami nga niyang kwento eh.
doon niya sinabi sa akin ng lahat na andun pa din sila. Yung mga gusto sa kanyang kumuha. Naghihintay lang daw sila ng takdang oras. Ang dami niya sa aking binili nun. Na Kesyo, wag daw kaming titigil mag-pray para sa kanya. Na Kesyo, wag na daw siyang paglamayan kasi hindi naman siya yun. Na wag daw pupunta sa gubat sa likod. At wag daw sisirain at puputulin ang mga kahoy doon. Sa sobrang takot ko, pinakita ko yun kina Mami. Tapos, pumunta sila doon kila Lola. Di ako nakasama noon kasi nga may pasok ako noon. First week of December. Ayun, kinuwento na lang sa akin nila Mami na pinabless nila ulit yung buong place. Tapos, nagpamisa sila doon. Sobra na din daw yung pinayati G. Halos wala na siyang buhok. Sugat-sugat at nangingitim ang balat. Naglalagas na rin yung ngipin niya. Yung tipong para na siyang naagnas sa bangkay. Sa picture ko lang siya nakita. Gabi-gabi ko siyang pinagdarasal noon. Naalala ko pa nga na halos magalit na ako kay God. Kasi bakit niya pinapabayaang mangyari yun kay G? Na kung bakit hindi niya kami matulungan na gumaling si G? Umabot na kami sa point na halos kami na mismo sumuko na. December 26. Pumunta ulit kaming lahat kina Lola. Pagdating namin doon, umiyak sila tita tapos balisa. Kasi dalawang araw na daw tulog si G. Galit na galit ako nun. Dumiretso ako nun sa kusina. Kinuha ko yung kutsilyo. Tapos pumunta ako kay G. Naalala ko pa nun na sumigaw ako nun. Buti pa, patayin ko na to si G. Kesa unti-unti niyong pinapatay. Nakakainis na kayo. Mga wala kayong takot sa Diyos. Sobrang nataranta nun sila tita. Tapos bigla na lang ang daming usok sa loob ng bahay. Yung tipong halos hindi na kami makahinga. Hanggang sa puti na lang yung makikita mo sa paligid. Tapos biglang ang dami kong nakikitang tao. Pero iba ang itsura nila. Lahat sila walang muka. Biglang nawala lahat. Pati yung usok. Tulala ako nun. Hindi ako makagalaw. Yung hawak kong kutsilyo naging piraso ng kahoy na lang. Natauhan lang ako nung niyakap ako ni G. Sabi niya, huwag mo na gagawin yun. Kukunin ka na sana nila. Huwag mo na gagawin yun. Wala na kaming nagawa. Magdasal na lang kami at umiyak. Pinilit namin na i-enjoy na lang yung holiday season. Kahit na alam naming anytime pwede nang mawala sa amin si G. New Year's Eve. Nakaugalian na naming magpaputok sa may likod bahay. Eh yun nga, sa pasaway ako, doon ako nagsindi ng 5 stars sa may malaking puno. Tatlong sunod-sunod na 5 star ang pinaputok ko nun. Tawanan pa kaming magpipinsa nun. Tapos nagbibiroon pa kaming lalayas na yung mga engkanto doon kasi natakot sa paputok. Naglagay ulit ako nung dalawa pang 5 star. Sabay sinindihan at takbo palayo. Mga ilang minutes, di pumutok. So, nilapitan namin. Tapos tinry ulit namin galawin yung mahabang stick. E aba, basa yung 5 star. Tapos binitbit namin habang nakasabit sa stick. Ang panghi ng 5 star, grabe. Di mo maintindihan yung amoy sa sobrang panghi. So, nagtakbuhan na kami nun. Nagalit pa nga si G nung kinuwento namin sa kanya. Oras na ng pagtulog, ginising ako ni Jen. Sabay sabing may kumakatok daw sa bintana. Tapang-tapangan naman ako, syempre. Tapos sabi kong, lumayas ka, paparusahan kayo ni God. Tapos bigla na lang bumukas yung bintana. Tapos
maging yung pintuan namin. May naramdaman akong umibabaw sa akin. Halos hindi na ako makagalaw noon. Sabay may bumulong sa akin. Hindi nga natulungan ng Diyos mo na iligtas yung pinsan mo. Paano kami matatakot sa kanya? Sigawan kami noon nila Jen hanggang sa dumating si na Lola. Tapos may dinadasal siya. Hindi ko maintindihan yun. Naririnig ko yung nasa ibabaw ko na ginagaya-gaya lang yung dinarasal ni Lola. Tapos maya-maya, may narinig na akong tawa. Akala ko noon, mamamatay na ako. Di na talaga akong makahinga hanggang sa narinig ko si G. Kunin niyo na ako. Kunin niyo na ako, basta umalis na muna kayo. Bigla silang nawala. Iyak na lang ako ng iyak noon hanggang sa mag-umaga. Nagsorry ako kay G. Kinabukasan, umuwi na kami noon kasama sila mami. Araw-araw ko pa ding pinagdarasal si G noon. Halos araw-araw nasa simbahan ako kasi pakiramdam ko noon palaging may nakasunod at nakatingin sa akin. Yung nangyari nung New Year's Eve, palagi kong napapanaginipan. Minsan parang totoo. Natutulog ako na nakasara yung bintana ko. Pero kapag magigising ako, bukas na ang bintana. Minsan, nakikita ko din na may mga anino sa labas ng bintana ko. Yung mga bulong na naririnig ko at yung mga usok na di ko alam kung saan nang gagaling. January 18 ng gabi, yung mga nakita ko nung New Year's Eve, nakita ko silang lahat sa kwarto ko. Tumakbo ako nun palabas kaso hindi ko mabuksan ng pintuan. Putya lang. Kala ko nun nasa movies lang nangyayari yun. Hindi pala. Takot-takot talaga ako nun. Palapit na sila ng palapit sa akin. Tapos may mga sinasabi sila na parang orasyon. Basta hindi ko maintindihan. Ang naintindihan ko lang part ay halika na sa aming kandungan. Tapos may biglang dumating na lalaki pero wala ding mukha. Nagsiyuko ang lahat. Tapos may sinabi silang tawag. Hindi ko na maintindihan pero narinig ko, Lucas. Sabi niya, sasama na siya. Ayun, bigla na lang silang nawala. Tapos biglang bumukas ang pinto. Andun sila mami sa labas. Naririnig daw nila ako na sumisigaw. Hindi na ako nakapagkwento sa sobrang takot. Sa kwarto na lang nila ako natulog nun. Kinabukasan, nakatanggap ng tawag sila mami sa telepono. Wala na daw si G. Kagabi daw mga 11. Yun din yung time na nagpakita sila sa akin. Tapos naalala ko yung sabi ng Lucas na sasama na siya. Feeling ko, kasalanan ko. Feeling ko dahil sa akin kung kaya't sumama si G sa kanila. Till now, sinisisi ko pa rin ang sarili ko. Till now, pakiramdam ko, andyan lang si G. Mahirap paniwalaan ang mga nangyari. Kahit kami mismo, di namin maipaliwanag. Hanggang sa ngayon, please, include natin si G sa mga prayers natin. She was too young to be taken away from us. Hanggang dito na lang and till my next story. P.S. Totoo po itong nangyari. Baby.